Lagi po tayo magpuri at magpasalamat sa Diyos na dakila sapagkat siya ay napakabuti sa bawat isa sa atin at alam ko po na kung saan ay tumatanggap tayo ng masaganang biyaya at pagpapala mula sa Kanya. Una sa lahat, kalakasan, buhay, hininga. Kaya lagi tayo magpasalamat tuwing tayo ay magkakaroon ng uh, Pagbangon sa umaga, tayo nagigising, binibigyan po tayo ng buhay na kung saan ang Diyos po ang nagkakalob nito. Kaya patuloy po tayong magbalik ng mga papuri at pagsamba sa Diyos na dakila. At ngayon po, patuloy po tayong uh, mag-aaral po ng salita ng Diyos at niwe-welcome ko po, po kayong lahat dito sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. Salamat po sa lahat po na nag-subscribe sa channel na ito. At alam ko po na kayo ay natutugunan sa inyong pangangailangan espiritual. At ngayon po, magpatuloy po tayo sa mga tanong at komento na kung saan ay maliwanagan po ang bawat nagtatanong sa bawat isa sa inyo. At ngayon, magpatuloy na po tayo at mag-umpisa na sa ating mga komento at mga tanong. Ito po ay nanggaling po kay Lynn Talang. Hello po. Ako po ay isang katoliko, pero hindi po ako sumusunod sa mga pamaraan ng simbahang katolika sa pagsamba sa mga imahin. Bagkos inaaral ko po ang banal na kasulatan sa Biblia at sa tulong din po sa pakikinig ko po sa inyo ay unti-unti na pong naunawaan ng mga pamaraan at utos ng ating Panginoong Heso Kristo. Pero hindi ko po na papalitan ang pagiging katoliko dahil hindi naman po siguro mahalaga ang isang reliyon sapagkat naniniwala po ako na wala sa relihiyon ang kaligtasan kundi sa pagsunod sa tunay na aral at utos ng ating Panginoong sa Kristo. Sa tingin mo po ba, okay lang yon? Sana bigyan mo rin po ako ng paliwanag po. Alam mo Lin, salamat sa iyong ganyang kaisipan at sa iyong tanong na kusan ay maliwanagan uh, ikaw at maging doon sa iba. No? Sa inyong mga tanong na iyan ay nagbibigay po ng kasagutan sa mga kasulatan. May mga ganyan pa, pa pa rin po ang mga kaisipan na ay yung kinagis ng reliyon, hindi makaalis-alis. Bakit nga po? Dahil kinasanaya na, kinaugalian na. Pero kahit mali po yung kanyang katatayuan, ay doon pa rin siya na nagpupumilit. Kahit may alisin pa yung mga bagay doon, Tandaan po ninyo, kahit maligo ka, pero kung hindi ka rin nagpalit ng damit, ibig sabihin, naroon pa rin yung sinasabing dating, uh, ibig sabihin, may kunting dumi. Kasi yung damit po, dapat, kung malinis ang iyong katawan, malinis din yung iyong ibibihis. Ganun po yon So, spiritually, ganito po yan. Ipapaunawa ko po sa inyo. Indinadaan ko po kayo sa talinghaga, katulad ng mga pamaraan ng ating Panasokristo, para maunawa nyo sa spiritual, binibigyan ng halimbawa ang mga nakikinig upang manuwan ito sa spiritual. So, ililiteral muna, katulad itong halimbawa ko, no? Kung ikinaligo, siyempre, malinis ka na. Pero yung damit mo na dating madumi, ibinihis mo dahil bagong paligo ka, oh, di ba? Hindi maganda yon kung nasa natural na makikita natin, ano? Yung dumi ng iyong damit, alam natin dumudumi yon, bumabaho. At kung yun eh, susuot muli, hindi yun maganda para sa'yo, di ba? So, kailangan ng ibibigay mo ay yung panibagong damit. Di ba? Bagong laba, bagong plantsa, ibig sabihin malinis. Yan. So, si spiritually, iuunawa ko po ito sa inyo. Ngayon, sa tanong mong ito, ating suriin. Sabi mo, dito, no, isa kang katoliko. Pero hindi ka na sumusot sa pamaraan nila. So, ibig sabihin, ganun din po yung halimbawa ko. Kung ikaw ay naligo na, ibig sabihin, nalaman mo na yung katotohanan, pero hindi mo ipinalta ng iyong damit, ibig sabihin, hindi mo pinalta ng iyong pagiging kinagis ng paniniwala o pananampalataya, nanjang ka pa rin, ang binago mo lang yung pamaraan at utos, di ba? Hindi ka na sumasamba sa mga imahin. Pero nandiyan ka pa rin. Ibig sabihin, hindi ka pa rin naalis sa karumihan. Ano ba yung salitang katoliko? Kung alam mo yung salitang katoliko, ano ba ang history niyan? Dapat alam mo yung pinagmulan ng katoliko. Yan, di ba? Di na nabanggit ko rin yun yung panahon ng mga praile doon nang yung mga pare. Diba? Sila ang namumuno. Sila ang uh, nagbibigay ng mga pamaraan at utos. Hindi na sa paraan ng Diyos. Nakuha po ninyo. Kaya minsan naalipin yung mga Pilipino dahil sa pagsunod sa mga tuntunin ng mga tao. Yan. Yun po yun. Kung hindi ka-LSD yan, ang tanong, meron bang utos? umalis o hindi umalis. Pero utos po ng Panginoon na umalis sa natin mong maling pananampalataya. Kahit hindi ka na sumusunod sa kanilang pamaraan, pero naroon pa rin tinatawag na uh, tinatawag na kaanib pa rin. Ibig sabihin, kaisa ka pa rin kasi inaamin mo sa tala, sa, inaamin mo sa iyong sinabi na katolika pa rin, pero hindi ka na sumusunod. Ibig sabihin, Naroon ka pa rin sa poder nila pero nilalabag mo ang kanilang pamamaraan. Di ba? Ganun yun. So, nagiging suwail ka. Kaya kailangan mong talagang umalis diyan sa bagay na yan para hindi ka maging suwail. Di ba? Yun ang sinasabi ng Panginoon. Hindi pwedeng makisalo sa hapag ng Panginoon ang mga demonyo. Basahin natin. Basahin natin dito sa 1 Korinto chapter 10 verse 21. Ito po isang uh, paghalimbawa na kung saan ay maunawa natin sa spiritual. Base doon sa uh, pinakusapan pinag-usapan po natin at uh, tinatalangkay natin ano po. Ngayon, basahin natin at ikukumpara natin kung bakit dapat tayo ay uh, umalis doon sa natin nating maling pananampalataya. Masahin natin, hindi tayo maaring makiinom sa baso ng Panginoon at sa baso ng masamang espiritu. At hindi rin tayo maaring makisalo sa hapag ng Panginoon at sa hapag ng masamang espiritu. Ngayon, medyo malalim po talaga ito kung uunawain ninyo, pero para maintindihan natin, maunawaan natin itong tanatang ito. Talagang mahirap po kung wala tayong paggabay ng uh, Santong Espiritu, hindi talaga natin ito maunawaan. Ngayon, ulitin natin at bigyan natin ng paghihimay ang talatang ito para madali ninyong makats up o ma maintindihan o maunawaan ang talatang ito. Ang sabi dito sa talatang ito, no? Hindi tayo maaaring makiinom sa baso ng Panginoon at sa baso ng masamang Espiritu. Ano po yun? Ano pong ibig sabihin? Ito po yung paliwanag ni Apostol Pablo dito sa ikalawang Korinto chapter 6 verse 14. Basahin natin. Huwag kayong makiisa sa mga hindi mananampalataya sapagat hindi maaring magkaisa ang kabutihan at kasamaan. Gaya ng liwanag at dilim, hindi rin sila maaring magsama. So yan po yung kahulugan ng ating binasa. Kasi po hindi po ito tayo kumuha ng ibang paliwanag kung sa galing sa kaisipan natin, no? Kasi ako, ako kapag kumukuha ng paliwanag, sa paliwanag po rin ng mga lingkod ng Diyos. Kaya yung ibig sabihin po doon sa ating binasa kanina, no? Dito sa binasa natin, hindi tayo maaari makiinom sa baso ng Panginoon at sa baso ng masamang espiritu. Yung salitang masamang espiritu, ito po yung mga maling pananampalataya. 'Di ba? Kung nananampalataya din po sila, eh mali po 'yun. Kahit mananampalataya kung tawagin sila. Kaya dito sa 14 makikita natin, huwag kayong makiisa sa mga hindi mananampalataya. Tulad po ninyo, tulad po ninyo, Katolik po kayo, no? Katoliko po kayo. Na saan ay naturuan kayo ng pananampalataya, 'di ba? na ninyo dati isa sinasabi mga imahin. Ngayon, si Kristo ay pinako sa krus, 'di ba? Sumuling so, nabuhay. Ibig sabihin, hindi na po siya nakapako sa krus. Bakit pa natin i-display yung kanyang imahe na kusan ay uh, nagpapakita na hindi nabuhay na muli si Kristo? Pag nabuhay na muli, wala yung kamatayan na. Wala pong tinatawag na estatwa. Diba? Kaya po yung mga namamatay, binibigyan po ng estatwa. Nakuha po niyo. Baka sabihin nyo, may yung iba buhay pa, binibigyan ng istatwa. Kahit po nabigyan po sila ng istawa, istatwa, kahit buhay pa. Pero may kamataya naman yung taong binigyan noon. Ang tinutukoy po dito yung Diyos na walang kamatayan at si Kristo po yon. Kaya kung sa pagdating po sa pananampalataya, hindi natin bibigyan yon ng ganoong pamamaraan. Nakuha po ninyo? Ngayon, para maintindihan mo pa, Atilin. Punta tayo ng verse 15. At kung paano hindi magkasundo si Kristo at si Satanas. Tingnan po ninyo nho Hindi pwede magkasundo yung Kristo at yung panig ng Satanas. Ibig sabihin, yung katoliko, panig ng Satanas. Ibig sabihin, ganito po yan. Nasa panig ba talaga ng pamaraan ni Satanas ang mga katoliko? Yun ang tanong eh, no? Di ba? Yung pamaraan ni Kristo, pamamaraang espiritual. Di ba? Ngayon, si Satanas, anong kanyang pamaraan? Pag sa Diyos. Kaya si Satanas, kaya tinawag na Satanas, yan ay sumuway sa Diyos, sa pamaraan at utos ng Diyos. Di ba? Ngayon, para malaman natin, ito mga katolikong ito, bakit sila sumasamba sa mga Diyos-Diyosan? Di ba't utos ng Diyos, huwag sasamba sa mga diyos diyosan sa larawan o imahe o anumang inukit. Ito, tingnan natin sa mga kasulatan ang pamamaraan ng mga katoliko. Basahin po natin dito sa aklat po ng Salmo, chapter 115, verse 4, tuloy-tuloy. Ngunit ang kanilang mga Diyos ay yari sa pilak at ginto na gawa lang ng tao. O, tingnan ninyo po ang mga simbahan ninyo. Mayroon pang mga diyos diyosan na ginto at pilak, nakadisplay sa harap ng simbahan, sa loob ng simbahan. Kung ganyan po yan, mali po yung pananampalatayang ganyan. Bakit nila sinasamba ang mga bagay na yan? Tuloy pa natin sa verse 5. May bibig sila, ngunit hindi nakakapagsalita. May mga mata, ngunit hindi nakakakita. Kasi nga po, hinulma nila sa pamagitan ng kanilang kamay. Nagkaroon nga ng bibig, yung gintong yun at pilak, inukita na na po. 'Di ba? Pero hindi naman nakakapagsalita. Kahit may mata, hindi naman po nakakakita 'yon. May mga tenga ngunit hindi nakakarinig. May ilong ngunit hindi nakakaamoy. Kaya kung mananalangin ka, diyan sa Diyos na 'yan. Walang pagtugon na magaganap. Hindi ka paririn ganyan dahil yan ay walang pandinig. May mga kamay ngunit hindi nakakahawak. May mga paa ngunit hindi nakakalakad at kahit munting tinig ay wala kang marinig. Ang mga gumawa ng mga diyos at nagtitiwala rito ay matutulad sa mga ito. Yan. Tandaan po ninyo. Kasi po, ang nagsimula niyan, ang mga bagay niyan, sa mga Israel din na matitigas ang ulo. Tuloy natin. Kayong mga mamaya ng Israel at kayong mga angka ni Aaron, magtiwala kayo sa Panginoon. Siya ang tutulong at mag-iingat sa inyo. Di ba? Kaya ang mga Israel tinuruan eh na magtiwala do sa tunay na Diyos. Dahil yung ibang mga Israel ay maraming mga Diyos-Diyosan. Diyan po nagmula. Nakuha po ninyo, hindi lahat naman ng Israel ano eh, matuwid. Iilan lang nga po. Kaya nga yung pinili lang ng Diyos ay 144,000 na matutuwid sa angkan ni Israel. Pili pa ho yun. At gusto pa rin ng Diyos na maligtas ang ibang mga Israelita na magkaroon ng kaligtasan. At maging tayong hindi Israelita ay nais din ng Diyos na maligtas sa panahon ng paghuhukom. Iyan ang dapat nating malaman mga kaibigan. O di ba ganyan ng mga Katoliko? Yan po ang katotohanan, wag po magagalit kung may mga Katoliko dito nakikinig. Kasi kung unawain talaga ninyo, mali yung pagsama ninyo. Ba't kayo yan aanim? Eh nakasulat na nga po. Ang itinuturo ni Kristo, sasamba tayo sa Espiritu at sa katotohanan. Iba? O babasahin natin. Para malaman natin, Juan chapter 4, verse 24. Diba? O, puntahan natin yung 23 muna para mas maganda. Sabi dito sa 23, basahin natin. Tandaan mo, darating ang panahon at narito na nga, na ang mga tunay na sumasamba ay sasamba sa Ama, sa Espiritu at Katotohanan. Ganito ang uri ng mga sumasamba na hinahanap ng Ama. Ang Diyos ay Espiritu, kaya ang sumasamba sa Kanya ay dapat sumamba sa pamagitan ng Espiritu at Katotohanan. Yan po ang malinaw, mga kaibigan. Kaya hindi natin napapagkaunawa ang mga salita ng Diyos dahil nga kulang sa paliwanag, kulang sa pagbabasa. Ang mga katoliko pumupunta ng mga simbahan, di ba? Nakikinig lang sa mga pare. Walang kalimitan, ano? Walang kalimitan ng dalang Biblia. O, sabihin natin kayo ay sagradong katoliko, sino lang pong bumabasa? Di ba't pare lamang? At pag nagbasa pa, isang talata, nagkukwento lang. At pagkakwento pa, magchichismis pa. At pwede pang ang ibang mga, di ba, misa, katoliko, naninira sa mga politiko. Di ba? Hindi dapat yun. Kundi ang ituturo, pamaraan at utos ng Diyos. Hindi manira ng kapwa-tao. So, yun ang kalimitan. Narinig ko yan sa mga ibang pare. Kaya nga po, ang mga pare ay Si Kristo ang katotohanan. Siya din po ang tunay na pari natin. Sa Kanya tayo makikinig. Wag po pari na kung saan ay paring walang alam sa salita ng Diyos. Si Kristo, alam niya ang pamaraan ng Diyos. Kaya sa tunay na pari po tayo makikinig. Kay Kristo po yun. Masahin no? natin sa kasulatan ang pagkapari ng ating Panginoong Heso Kristo. dito sa Hebreo 7.20. Mas mabuti ang bagong pag-asang ito dahil nilaki ito ng Diyos ng panunumpa. Hindi siya nanumpa ng gawin niyang mga pare ang lahi ni Levi. Pero nanumpa siya ng gawin niyang pare si Jesus. Ito ang sinasabi ng kasulatan. Sumumpa ang Panginoon na ikaw ay pare magpakailanman at hindi mababago ang pasya niya. Yan po ang tunay nating pare. Hindi pwedeng palitan. Ang mga pari po ngayon, nakikita natin, no? Pag namatay, papalitan. Di ba? Diba? Kaya ang daming pop na lumutang sa Roma. Namatay yung Pope na yon, papalitan na naman ng ibang Pope, ng ibang namumunong pari. So, hindi po yun ang tunay na pari na dapat nating sundin. Kundi, ang susundin natin yung pamaraan at utos ni Kristo na siyang itinalaga ng Ama na maging pari natin. Malino po, Lin? na kung saan ay nabigyan ka ng paglilinaw sa mga kasulatan. Ngayon, para mas maintindihan pa natin, puntahan natin yung Mateo 6.24 para maintindihan ninyo kung saan kayo papanig. Mga sinasabi mo, katoliko ka pa rin, pero sumusunod ka sa paraan ng utos ng Diyos. Magkalaban po ito kung tutuusin. Tinan natin sa Matthew 6.24 Walang taong makakapaglingkod ng sabay sa dalawang amo. Hindi oh, ba? Nagliling, sabi mo, hindi ka na sumusunod sa pamaraan nila. Pero katoliko ka pa rin. Ngayon, ang sinusunod mo naman ay yung pamaraan at utos na ni Kristo. Pero nasa panig ka naman ng mga katoliko. Di ba't ba? ang hirap? Pinagsasabay mo. Kaya sabi ko, walang taong makakapaglingkod ng sabay sa dalawang amo. Sapagat kapaputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. So, kailangan tanggalin mo, alisin mo yung dati mong pananampalatayang mali. Mali ba ang pananampalataya ng mga katoliko? O, ikaw na, mag, ikaw na ang sumagot. Tama ba o mali? Ayon sa kasulatan, kung ganyan ang mga pananampalataya ng mga tao, panig ni Satanas. Kasi nga, ang paglilingkod nila ay sa mga bagay na hindi totoo. Walang katotohanan. Dahil ang Diyos po ay Espiritu. Pero ang mga katoliko, sumasamba sa mga imahen o ribulto o larawan. Pinagbabawal ba yon? O yan, mababasa natin sa mga sulat pa rin Apostol Pablo. Tingnan ninyo na kung saan ay pinalitan yung tunay na Diyos. Pinagpalit sa mga bagay na nilalang salip na sambay niyong lumalang. O basahin natin, Roma chapter 1 verse 25. Basahin natin. Ipinagpalit nila sa kasunangalingan ang katotohanan tungkol sa Diyos. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang manilikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. O ba? Diba? Bakit nagkaganon? Ang mga katoliko. Nagdisplay sila sa loob ng mga simbahan na kung mga kung anong-anong mga imahe. ba? Diba? Uulitin ko po para matauhan kayo. Ipinagpalit nila sa kasulangalingan ang katotohanan. Tungkol sa Diyos. Ang katotohanan na po po tungkol sa Diyos, Espiritu. Ang ginawa ng mga taong ito, no, sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha. Diba, ginto, pilak, nilikha lang yon, Hindi po yun ang tunay na Diyos. Bagamat may imata, may ilong, hugista, o diba, eh sinasamba nila yung mga bagay na larawang iyon. Iyon po yung mali. Bakit? Ano po nangyari sa kanila? Kung pupuntahan po natin yung verse 23, Balikan natin ang 23. Sapagkat ipinagpalit nila ang dakila at walang kamatayang Diyos sa mga Diyos-Diyos anyong tao, na may kamatayan, mga ibon, mga hayop na may apat na paa, at mga hayop na nagsisigapang. 24. Kaya hinaya na lang sila ng Diyos sa maruruming hangarin ng kanilang puso hanggang sa gumawa sila ng kahalayan at kayahiyang mga bagay sa isa't isa. Tuloy natin sa 25. Ipinagpalit nila sa kasinungalingan ng katotohanan tungkol sa Diyos. Sinamba nila at pinaglingkuran ang mga nilikha sa halip na ang manlilikha na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. O di ba? Yan ang tumpak na kusan ay mga Katoliko ang gumagawa niyan. Nakuha po ninyo? Ginagawang kasanungalingan yung tunay na Diyos. Kaya tinuturoan ang mga tao sa mga katoliko na kusan ay sambahin ang mga bagay-bagay na nilalang. Sa halip na yung manlalang. Ano po ang nangyari sa kanila? Ay di na bulag sa katotohanan? Ang tanong, mapapahamak sila? Mapapahamak. Pero may pag-asa sila kung makikinig sila ng tamang aral para sila ay makaiwas o iligtas ng Diyos sa kanilang kayayan. Ituloy natin ang pagbabasa. Magyan ko po kayo na linaw sa talatang ito. Kaya lumayo kayo at humiwalay sa kanila. Layuan ninyo ang itinuturing na marumi at tatanggapin ko kayo. O, di ba? Kung tutuusin nga po para maging malinaw po yung ating pag-uusap. Kung ikaw ay nasa ganyang paninampalataya, inuutos ng Panginoon na lumayo kayo at humiwalay. O ba? Diba? E ngayon, kung hindi kayo hiwalay, lintalang sa iyong pananampalataya na sa katoliko ka di ba? Hindi nga lang ikaw sumusod sa kanilang pamaraan at utos. ba? Diba? Hindi ka na sumasama sa mga imahin. Pero ang iyong pananamit o pamumuhay ay pagiging katoliko, ibig sabihin, hindi ka pa nakakalis dyan. Eh, ayaw nga ng Diyos na dalawa-dalawang yung paglilingkuran. Itatakwil mong isa. Iiwanan mo yung isa. At paglilingkuran mo ng tapat, iibigay mo ng tapat yung isa. Yung tunay na Diyos. Nakuha po ninyo? Ngayon, bibigyan pa kita, Lydia. Babalik ka lang natin yung verse 16 kasi binasa natin verse 17. Hindi maaaring magsama ang mga Diyos-Diyosan at ang Dios sa isang templo. O, di ba't malinaw? hindi mo pwedeng pagsabay yun. Hindi mo pwedeng pagsamahin. Tuloy natin. At tayo ang templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sinabi ng Diyos, mananahan ako't mamumuhay sa kanilang piling. Ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging mga taong sakop ko. Di ba? Malinaw? So, Itutuloy natin 17. Kaya lumayo kayo at lumulay sa kanila. Layuan ninyo ang itinuturing na marumi at tatanggapin ko kayo. 18. At ako'y magiging ama ninyo, at kayo na may magiging mga anak ko. Ako ang Panginoon makapangyarihan ang nagsasabi nito. Yan. Yan po ang malinaw, kaibigan. Mismo ang Diyos po ang nagsasalita na humiwalay tayo sa ganyang maling pananampalataya. Para hindi ka mapahamak, sa iyong maling paninampalataya. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, so nyo muna kung tama o mali. Pero yung mga nabasa natin at tutugma doon sa kanilang paninampalataya, yung pala'y puro kasi nangalingan ang kanyang tinuturo na pasambahin kayo. Yung iba ay kakatuwiran, eh hindi naman. Bilang paalaala lang naman yun, hindi namin sinasamba. Kahit ganyan po ang katuwiran ninyo. Pero nasa panig ka pa rin ng katoliko. Ano bang ang history niyan? Di ba? Tatandaan ninyo, anong history? Ano yung mga bangay na pinagmulan yan? Lahat ng reliyon ngayon, inyong tingnan. Kahit sila'y gumagawa ng mabuti, pero pang sarili lang, eh hindi yun qualify. Ang itinuturo ng Panginoon ay isa lang pananampalataya ang ating pong susundin. Yung sa paraan at utos ni Kristo na nanggaling sa Ama. Nakuha po ninyo? Naway, nabigyan ko po muli kayo ng pasagutan sa inyong mga tanong at naway, naging liwanag ito, itong salita natin pong napag Kung iba'y nasaktan, naway, nasa inyo po kung tatanggapin niyo ang aral ni Kristo o hindi, nasa inyo po yon Kasi dito nililinaw lang po natin yung tamang pamaran at utos ni Kristo na galing sa Ama. Kaya ang ating sasampalatayanan, yung mag-Ama. Kaya mababasa po natin sa Aklat ni Juan, chapter 14, verse 1, Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayo mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos, magtiwala rin kayo sa akin. Sa ibang salin, para maintindihan po natin, huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. So, ang pananampalataya po natin ay Diyos sa Ama at pananampalataya din po kay Heso Kristo. So, ito yung tinuturo ni Kristo. Nang sa ganun ay, magkaroon tayo ng tamang pananampalataya. Kaya doon sa katoliko mo, ang dami mong sasampalatayanan. Kay Maria, kay San Pedro, kay San Pablo, di ba? Pati yung mga apostoles, sinampalatayanan ninyo. Ang itinuturo lang ni Kristo ay sa Ama at sa Kanya lang. O, oh, di ba? Kaya kapag nananalangin kayo, lahat ng babanggitin, di ba? Binabanggit sa panalangin. Di ba? Ang daming binabanggit sa panalangin kung tutuusin. Pag nananalangin kayo, lahat binanggit. Kahit yung mga bagay na hindi dapat banggitin ay binabanggit. Yan po ang nakakalungkot sa inyong pananampalataya. At sa kalin, sinabi mong hindi na kailangan ang salitang reliyon. Kasama po yung salitang reliyon. Yung po nagsasabi, hindi nila alam yung kahulugan ng reliyon. Kaya hindi sila makakapasa sa standard ng Panginoon kung aalisin po yung reliyon. Ito pong mga sulat ni Santiago sa chapter 1 verse 27, basahin natin. Ang dalisay na reliyon at walang dungi sa harapan ng Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ang mga ulila at ang mga balo sa kalilang kahirapan at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. Ito ay naging topic ko na kaya kung gusto mong panoorin, ilalagay ko lang sa description yung link para mapakinggan mo. Kaya nga, dapat malaman mo yung salitang reliyon, ano? At dito pa, kaya nga dapat maging malinis ka, di diba? Sabi ko nga sa iyo kanina, na kung saan ay, kapag ikay naligo na, malinis ka na, magbibihis ka ng panibagong damit na walang dumi. Ibig sabihin, walang batik ng kasalanan. Yan po yun. Kaya yung dalisay na rin, walang dungis. O, di ba? malinis. Kaya kung naligo ka na at yung dumi mo pa rin damit, ang ibibihis mo, ay marumi ka pa rin sa harapan ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, walang dungis. ba? Diba? Panatalihin ang sarili na hindi na dungisa ng sanlibutan. Yun po ang kahulugan noon. Hindi ka mahahawa ng mga pamaraan ng mundo katulad ng mga bisyo, sugan, o anumang mga bagay na kusana hindi nalulugod ang Diyos. At sa mga maling pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, hindi naman tunay na Diyos. Yung po'y maling pagsamba, maling paniniwala. Kaya ayun po ay tinatawag na maling relihiyon. Sana'y naanawaan mo yung pamaraan at utos ng Diyos patungkol sa salitang relihiyon. Ano? Kaya yung relihiyon mo, Alamin mo kung tama ba yun o mali. Ikaw ang magdidesisyon doon, aalamin mo. At naituro ko naman at naipakita ko sa iyo na kung saan ang pamaraan nila ay mga ganung mga bagay. Sila'y nagtitiwala sa mga o nananampalataya sa mga nila lang. sa palataya na yung lumalang. ba? Diba? Sana'y nagbigay ito sa iyo ng liwanan. Sana rin ito'y naging aral sa iyo kung aalis ka o hindi kasi ang desisyon ay ikaw ang magdidesisyon. Kaya yung decision mo, yun ang magpapahamak sa'yo at magliligtas sa'yo. Tama? Ngayon, ano ba yung, yung decision mo magpapahamak? Kapag hindi ka umalis sa maling pananampalataya, ikapapahamak mo. Kung ang decision mo ay pananampalataya kay Kristo Jesus at sama, sa ikaliligtas mo. Kaya itong talatang ito na mababasa natin sa John 14 verse 1, na kusan ay binibigyan po tayo ng pagkakataon na kumilala sa ama at sa anak. Ang ama, pinakikilala ang anak. Ang anak, ipinakikilala ang ama. O basahin natin, John 1.18 para makilala mo, no? Walang sino man nakakita kailanman sa Diyos. Ito po yung Diyos Ama, wala pang nakakita. Sino man. Ang Diyos na tanging anak na sa kandungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. Ibig sabihin po ng kandungan, ito po yung kasakasama ng anak mula sa simula. Kaya po yung anak, tinatawag din na Diyos na kusan ay siya ang magpapakilala sa mga tao na yung kanyang ama ay makapangyarihan sa lahat na kusan ay paniwalaan natin yung sinasabi ni Kristo sapagkat si Kristo ay nagmula sa ama pinarating dito sa lupa para ipahayag ang mabuting balita upang sundin natin yung pamaranat utos ng Diyos. Naway na bigyan ko pumili kayo ng tamang pamaraan na patungkol sa Diyos. Naway na bigyan ko po kayo ng liwanag. Sa tulong po ng salita ng Diyos, natin pong napag-aralan. Ngayon, kung ganito ang pananampalataya mo, matatawag kitang kapatid. Kung ang pananampalataya mo sa Diyos Ama at nananampalataya ka rin kay Kristo Jesus, ay, magkaisa tayo sa pananampalataya. Kaya tatawagin kitang kapatid. Pero kung hindi ganito ang iyong pananampalataya, ay hindi kita matatawag na kapatid. Kaibigan muna, no? Hanggang sa manuanuan mo o tumusong uh, maging ganito ang iyong pananampalataya. Ibig sabihin, kapatid kita sa pananampalataya. Ano po? At maging doon sa iba na saan ay uh, ganito rin ang pananampalataya, magkakaisa po tayo. Ibig sabihin, magtutulungan po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Narito po tayo. Ang kasulatan po ay mananatili sa ating mga puso na matatanim. Hindi, ito po yung dadalhin natin pagdating po ng paghukom ng Diyos. Kasi ito yung sinasampalataya mong mga salita. Kaya ang kaligtasan po ay magaganap po ito pagdating po ng paghukom ni Kristo. Basahin po natin para mas matibay ang inyong pananampalataya na kung mawawala ang kaligtasan kung hindi mo ito dala-dala. Kaya kailangan maingatan mo itong pananampalatayang ito para pagharap natin kay Kristo Jesus at pag niya, iligtas niya tayo. Basahin po natin. Basahin po natin sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 10 sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Tatanggapin ng bawat isa ang nararapat na kabayaran sa kanyang mga ginawa, mabuti man o masama, nang nabubuhay pa siya sa mundong ito. Ito po yun. Yung kahatulan po, yung paghatulan Diyos, haharap po tayong lahat. Maging mabuti ka man o masama. Di ba? Kaya magpakabuti ka na para eh, kung ano magiging kabayaran ng kabutihan, di ba? Buhay na walang hanggan. Ang gumagawa naman ng na masama ay kaparosahan. Yan ang dapat nating malaman. Ang lahat po ay haharap sa hukuman ni Kristo para tanggapin yung kaligtasan. Hindi po ibig sabihin ligtas ka na. Wala pong salitang Uh, ligtas na agad. Ibig sabihin, hahatulan pa lang at paramalan mo yung pagharap natin kay Kristo Jesus. Mababay patuloy natin ibalik ang uh, kapurihan sa Diyos Ama at sa anak nang sa sagunan ay tayo ay uh, upang tayo bigyan ng katimpala sa pagtataling po ng paghukom upang makapta natin ang buhay na wala hanggan na kusan ay sa piling ng Ama at ng anak. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig naway sumayin yung biyay at pagpapala at kapayapaan. Hanggang sa muli po. Amen.